Bakit sabi to, masakit ako naintindihan. Pero kung isipan mo naman, kung ang salita ka ng Kapampangan, hindi tindihan ka ng taga Davao. Ne? Isipin mo, ring Ilocano, hindi lang makaintinding Kapampangan ka, no? Hindi lang naman makaintinding salita ng Kapampangan. Ilocano, Bicolano, Kabiasnan, Cavite, hindi nagbiyasang magkapampangan ka, no? Hindi lang ako makaintindi. Pero kakaya mo ka rin, pag-awsa mo yung pogi, lalawelo. Diba? At lalawelo. Awsa mo ng wasanting, lalawelo. Pero hindi nyo makaintinding Kapampangan, rin taga ibang lugar. Mana, ano ito? Simula ng Kapampangan? Sabi ko, malalim na kanuri pa magsalita ng Kapampangan. Natural, malalim na pa magsalita ng Kapampangan. Lukas mo, nilabiyasa mong Kapampangan. Hindi ka naman, matawag ng ibang lugar. Magsalita ng taga Davao. Ikaw, taga Kapampangan, mo taga Davao. At ikaw ang kabuluan ka taga bagong salita da. Napalala. Wala mo naman yung guys, bagong salita ng Kapampangan. Bukas mo, ila. Taga Davao la. Ika Kapampangan ka, muta ka rin la. Wala kang balong ipa magsalita ng Kapampangan. Makanya mo naman. Yung Kapampangan kasi, lingwahe da, at lingwahe rin ang alawang tao. Hindi na milulupa. Ako, lukas mo, Kapampangan ko, munta akong nalawang lugar. Muli da ako ang tsindihan. Maliban mo, kaya tama naman ko amanong pamasalitang pogi, malago, magayon. Ako balo na, magayon. Uragon niya pa magsalita ni magayon, di ba? Diba? Makanya po yung amanong, kayo, yung Kapampangan, masakit yan yung pamagsalita ng Kapampangan. Ako balo kung masakit. Kasi kung isipan mo, siyempre, kaming Kapampangan, sagli mo yung Kapampangan kasi lukas mo, kaya hindi nagul. Mga nano kayo yung dagul. Mga yan dagul yan. Yan. Ka-level ka na yung dagul. Mga yung dagul. Dami salita ng Kapampangan. Lukas mo. Mas masanting pa mong salita ng Kapampangan. Kasi lukas mo, makikindi kami kasi Kapampangan kami. Kalupan yung Davao. Pangasinan. Kapampangan niya naman pala ito. Pero ano yung Pangasinan na Panggalatok. Pero atin yung Pangasinan na hindi naman talaga Kapampangan. Talaga Bataan. Hindi lang naman mabiyasa mga Kapampangan. Pero makakintindi lang ng mga Kapampangan. Tugo. Kasi wisin mo na yan. Makanan na rin ang lima makakintindi. Ako sa mo ng pogi. Na yung pogi yung Kapampangan. Di pogi. Ako sa mo yung pogi met. Yung alam ang lugar. Pogi. Lumahal yan. Burisag yan, alilabiyasag yung mga Kapampangan. Ika naman, kaya mo pogi, hindi na lumabi. Lukas mo na yung malaguan na. Malaguan, sabihin mo na rin kaya rin Kapampangan, masarita lang Kapampangan. Kaya ba na malago? Lumawi na rin ang limang tao. Pero lukas mo, lila Kapampangan yan. Sinabi na malago, lumawi lang. Kaya yung Kapampangan, pati ba magsalita ng Kapampangan, pare-parehos yung pa magsalita ng Kapampangan, yung alam ang lugar. Diba? Tutugi. Pagkabalwante, kung ano talagang tunay. Pag magsalita ng Kapampangan, pari yung alam yung lugay. Sana naman, abaliyo kung ano yung pamagsalita ng Kapampangan para makabalo kayo ng pamagsalita at mabiyasa kayo. Anong yung tutugin naman na. Paliwanag ko kayo kung ano nga liwang salita ng Kapampangan. Babu!